Dahil sa pabago-bagong panahon, fish kill na itala muli sa bayan ng San Vicente, Ilocos Sur. Sundan sa report na Ivy Hernando. Sa pilitang nag-harvest ng isdang malaga, si Mang Rogelio mula sa kanyang 4 na fish cages sa Barangay San Sebastian, San Vicente, Ilocos Sur. Nang hihina raw kasi ang mga isda. Nagawa pa niyang ibenta ang mga isdang malaga, yun nga lang sa mas mababang halaga na. 90,000 pesos sana ang kanyang kikitain. Ang dapat 450 pesos per kilo, nauwi lang sa 250 pesos per kilo. Kung nagtagulan na, delikado ng malaga. Yan dahil ang malaga ayaw niyang yung kwan ba? Fresh water. Pero ang mga alagang isda ni Mang Darwin sa Barangay Pudok Norte tuluyang nangamatay. Ang masakit breeder ang naapektuhan. Maliban sa tilapia, nangamatay din ang kanyang mga bangus. 3 sunod-sunod na taon na raw na naapektuhan ng fish kill si Mang Darwin. Agulo-ulo dan mam nga dati halos 50-50 ko majikita da nga kuan nga dati mapankin patayon 30 pieces jay ko. Hindi di pinaibangkag ko mam mga 15 minutes at daman kas jayin mam di kon sumaron umadon. Dati ko amin nabara di tao nagti danom iso dati nagraso mam jay pinagarbis na. Tinatayang nasa 2,000 pang breeder ng tilapia ang nasa fish cage na ito na inaalagaan ni Mang Darwin at kanyang inaasahan para sa susunod na alagaan. Pero nananatili ang kanyang pangamba dahil makulimlim pa rin ang panahon. Pag ganitong makulimlim kasi mas bumababa yung dissolved oxygen ng tubig kaya nagkakaroon ng fish kill. Mas maganda na yung malakas yung ulan basta titigil agad ma'am. Hindi yung maghapon na umaambon na makulimlim. Mas delikado yun pag ano ma'am sa mga malaga. Patuloy ang monitoring ng Municipal Agriculture Office sa naitatalang fish kill. Kasama si Reynold Velasco, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.